sa katawan nga itong mabot na eleksyon, naghalo na kayo nga mula ang alam sa panghatag, labi nga sa mga live po, sa mga video, na nalata, na ilang So, kasagan, mula mo kasama ko ni Dada Pagsuko nga subahan, usgan mo nga nagulong, nga nilin ko din mo nawat. Kaya nakabay ng hatag, maato ba kung nakakay paginangan kay nakakay pamilya. So, ihatag ko no, kung sa divine solutionary, kay lahit ang mga bagay, lahit ang mga ninyo. Kaya ang anak kay paginangan, kung kira, subahan kay, problema. So, sa tiyong lang, ako yung nasa tayo na ito, kay matuloy yung mga nawatol, ganit, pero mga eleksyon, mga anak mo galing, 1,000, 1,000, pagkita ko ng 1,000, kaya mga ay ipagkita sa mga tao, wala. Salamat. Salamat yung Raidan. Ang balik ka sa politika. Kasaipit, pero magkatuloy yan. So, ato ba na ba kayo na mo ni balik ka sa Palaon? Balik sa Palaon. Ang mga tagol, parang sa eleksyon, muna ground for disqualification na nasa Omnibus Election Code. Ground for disqualification na siya. Yung kanuha, kung na-assume mo reklamo na, it is a criminal offense. Well, yan. Appeal sa kamulawat, it is a criminal offense. Ano ka mag-unite sa Balaod? Ito mag-unite ang atong personal na ito ng preferences. Bakit ka sa objective truth? Kung, kanuha, tumudawat mo, ang tungo nilong usang atlaw lang na. Nga mag-antos ka sa tulog at tungig. Nga, dili maayo na servisyo. Daan na kong example na, kung matarong lagda at itong karta, tinagatuan ang Pilipinas, mga iso. Dili pobre. Nagpobre ka tungod na inyong gitawag, grabe na ang korupsyon. Ngayon mismo kita, niambit nili. If we cannot solve of the problem, we are part of the problem. Nanigura ba? Kaya nita ka-solve ka ang problema, appeal man ta. Ang imong kaugalingong pamilya rin imong gising, pero at tinuod lang imong gising imong pamilya na. Dato mo example. Dito sa Canada, ako manhod, almost 2 years na dito. Bago lang siya dito ha, yan na-shock siya. Pero na-shock siya, nakadawat sa subsidy sa gobyerno. Tungod sa iyong mga taxes dito, tax return. Diba mo pili na dawat? $6,000. $6,000. Equivalent siya, kung itong i-convert sa peso, 260,000 pesos. Niingon siya, dumapa ko katuig tinis Canada. Kuan dito sa Pilipinas, basta kung tax ito sa kuwan, sa gugot, sa trabaho pa ko, dahil kung tayo, bro ko na naman. Kasi mo siya pagkalindo, tinis Canada. Ganahan ko mga anak ng daghan. O niya, nangipay naman ang 4 piece, 26 na. Kaya may nagawa sa mission, 26 na. Bakit pa ni Benjamin Magalong, grabe ron, bili ng vote ang kwarta sa kabagitang politiko. Wrong vote. Isa mo ng kwarta. Kung imo muna-unaon, nagtuo ka, ang tansi ka kung di ka kadawat. Ingna sila, ano karoon na doon? Panahon ng mga sakit niyo, supposedly, doon ang may subsidy sa government. Yan naman, tungod sa itong taxes. Kung mabukang na ito mga mata mga iksunan, ingna sila, wag may manginahanglan ng inyong kamay ng kwarta, nang inahanglan ninyo sa tinuod ninyong servisyo. Amen? Honestly, kung dawat mo, ang kansimultanan. Wag ninyo huna-hunaan ang kaugmaon sa atong lungsod. Wag ninyo hinugmaan ang inyong lungsod. I-betray na to, it is illegal based on the law of Omnibus Election Code 261. It is a criminal offense. Ang
baligya sa imong boto.